mga kalab and tribe. Tonight we're going to cook chicken lasagna. The ingredients are mozzarella cheese, and this is the regular cheese, pasta, the lasagna for pasta for lasagna, then spinach, this chicken mince, and the chicken mince I saute it with garlic, onion, and I put the tomato sauce on it. Okay, let's start by putting this chicken mince mixture in this baking pan. Okay, then we will put the pasta. We have to layer also. Again. Put mozzarella cheese. Put the minced chicken. We can put also the regular one. Wait. Then we can put the spinach. Then we can put again pasta. Layer it with pasta. Put chicken, minced chicken. Okay, we'll layer it with spinach. We'll put the cheese. Put mozzarella. And we can add one more layer of pasta. Okay, and then put the chicken. This chicken. Layer it with spinach. And top it with mozzarella. We will cover it with foil and we will bake it. Okay, let's bake this one and let's put it in the oven. This for 50 minutes. So guys, we would like to take this opportunity also, to give thanks to God and of course to our subscribers. We have reached the milestone of 1,000 subscribers and it keeps on growing now. So praise God for that. Marami pong salamat sa inyo.
mga Kalabing Tribe sa inyong suporta. Amen. Marami rin pong mga nanggaling kay Harabas po, no? Yung mga sulit Harabas team na mga nag-subscriber namin. And also Thank you. Kabugto. Kahit kay Kabugto. No? And May mga- Kissing Brothers. and Cheesey brothers. Yeah. So thank you guys. Ano? Sa San Jose Occidental Mindoro po si Harabas at saka si Kabugto. Ang Cheesey brothers po naman ay sa Bulalakaw. Na kung saan naman po ay nakabili kami ng lote doon. And later on, we might stay there for some time during winter break dito. Salamat po. And even Dixie Spidey, and I believe na may mga subscriber din tayong galing doon. Kasi po, Ilocano, no? And to let you know, galing po kami ng Northern Luzon, even though laking Mindoro. Si Love po ay Isabela siya, no? Laking Isabela. San Mateo, no? Kaya sa mga subscribers po namin na hindi pa nakasubscribe kila Harabas, Cheesey Brothers, Kabugto, no? Even Dixie Spidey, no? Kasi po sila yung mga nangingisda, no? Yung kay Harabas po, yung nilalagay ko rin po yan. Cheesey Brothers, lalagay ko rin po dyan. Si Tekram. Si Tekram daw po, yan, lalagay ko din dyan. Isa rin pong regular namin pinapanood si Tekram. Yes po, si Tekram. Kabugto, si Kabugto po. No? Even Dixie Spidey. Ito po, suportahan po natin itong mga to dahil sila po ay talagang tumutulong po sa kanilang community. Ganon din po ang aming layunin, no? Na once na kami ay tuluyang na-monetize na, currently ay nasa processing po yung aming application. And soon po ay we believe that God will allow us to have that monetization privilege. Even becoming Filipino, siya po ay taga rito sa Canada. Doon po siya sa British Columbia, Vancouver or Victoria. Hindi alam kung anong, but I believe probably it's Victoria. Isa po rin siyang vlogger na matagal na sa Pilipinas. Tumutulong po yan, ano? Si Becoming Filipino. Canadian po yan. And also, si Hungry Syrian Wanderer. Isa pong Arabo yan, ano, na matagal na rin sa Pilipinas. Yeah. Let's help them. Kasi tumutulong po sila sa ating mga kababayan. Ito po yung mga vlogger na sinishare nila yung mga blessing. So napakaganda po na lahat po ng mga vlogger sa Pilipinas ay ma-qualify na mamonetize. Alam po naman natin na ang mga Pilipino po ay malambot na po. Kapag tumutulong ang isang tao, yan po nagkakaroon po tayo ng simpatya. Kasi po mahilig tayo sa mga bayani, sa mga hero. Yan po ang kultura. Okay, maraming salamat mga Kalab and Tribe sa iyong patuloy na suporta. Maraming salamat kay Winnie, kay Andrea. Yeah. Sa lahat ng aming mga kaibigan. Thank you kay Pastor June. Yeah, Pastor June. Kay Dennis, salamat. Opo, nga po pala. Simply amazing shows. No? Tulungan po natin siya. Simply amazing shows. Ito po. Even Dennis Jimenez. Jimenez. May mga kaibigan pa ako. Si Junes Voyage. Isa po siyang cruise liner supervisor manager. Very extensive po yung kanyang experience. Tulungan po natin siya. And also po si RFC TV, no? Pastor Robert, sa Kabisayaan po to, no? At siya po ay active sa mga kawang gawa ron bukod po sa kanyang pagpapastor. And even Kuya Jur, no? And po Kuya Jur. No? Kay Manang Auring at kay Manong Greg, salamat inyo rin sa tulong ninyo. Sa mga kapatiran pa rin, no? Hindi na namin kayo mababanggit lahat dahil hahaba na po ng gusto itong aming video. Yan po, kaya sa susunod na lang na naman. Okay, salamat. And we really praise God for this love and tribe. Yeah. Alright. See you in our next upload. Okay. God bless you all.